G. Yung link. Yes, sir. Good evening po. Good evening po, sir. Sir G, magtanong lang sana ako. Sige Meron po, sige ako po. And pagsisikapan ko pong sumagot sa mga tanong po ninyo. Go ahead, sir. Go ahead. Okay. Yes, sir. Eduardo Estacio, good evening. Good evening po. Kusog muhina jud inyong panapi gamit ang Bible. Sir, kung naka-internet, pwede ka mag-research kung mawalagi. Sir Elio Ranalan, di pansay jud mga religion na nimo nga daw. Kay ganun po ba ay kung tambalos-los po yung pundok po ninyo ay wag niyo pong iano po sa amin at yung ipahid sa amin yung pagkatambalos-los po ninyo. Nawala. Sige sir, go ahead sir, go ahead, sir. Sir, may itatanong na ako sir ba doon sa binanggit yung tinanong ko sa kanina sa PMC Support Watch. Opo. Gaano ba katotoo kasi ako dati kasi ako membro sa kanila. Opo. Kasi yung aral ko nila sir, yung puno daw na sangbahayan sa sinasabi sa Mateo 24:43, si Arsenio Priol daw. Kaya siya daw sa kanya daw ipinaalam ang panahon kung kailan babalik ang ating Panginoong Hesukristo. So kaya nagtanong ako sa iyo Sir Aji para may kaklaruhin ko lang kung sino ba talaga ang tinutukoy dito, yung puno si Kristo po ba o si Arsenio Priol? Tingnan po natin yung St. Matthew chapter 24 verse 43. Tingnan po natin sir ha. Babasahin po natin. Okay, tingnan po natin ha. St. Matthew chapter 24 verse 43. Okay, tingnan po natin 43. Okay, yun. Ang hiding po niya, walang taon nakakaalam kung kailan babalik si Jesus. Okay, 43. Tandaan ninyo ito. Kung alam ng isang tao kung anong oras sa gabi darating ang magnanakaw, magbabantay siya at hindi niya hahayaang pasukin ang magnanakaw ang kanyang bahay. Wala nang pong tinutukoy po dito na merong future na tao na sasabihan po niya kung kailan babalik ang Panginoong Jesucristo. Ang hiding nga sa banal na kasulatan, walang kahit na sinong tao ang nakakaalam kung kailan babalik ang Panginoong Jesucristo. Pagkatapos dito, sasabihin nila na siya po yung may alam. Ay wala po siya pagkakaiba ni William Miller kung ganyan po yung katuruan po nila. Pangalawa, ano po yung basis po nila na sila po yung tinuruan ng Panginoong Jesucristo na hindi po pwedeng magkasalungat yung ginagawa ng isang sekta o ginagawa ng isang iglesia kung ano yung nakasulat sa banal na kasulatan. Bakit po kasi sa banal na kasulatan, yung totoong kay Kristo ay ipinadala po ito. Meron pong tinatawag na pagpapatong ng kamay gaya na ginawa ng mga apostol sa unang siglo. Tanong, sino po ba nagpatong ng kamay kay Mr. Priol? Encanto? Hindi po. Huwag po natin paniwalaan yun. At syempre, hindi po pwede na yung interpretation po natin, gagawin po nating ilusyon. Itong mga taong ito, yung mga taong yan kasi sir, mga ilusyonado po yan. Puro po ilusyon yung nasa isip po nila. Yan po. Next question po sir. Next question po sir. Okay. Parang hindi po maganda po yung signal po niyo sir, Missionary Faith. Okay, yun. Sino pa? Go ahead sir, go ahead sir. Follow-up question sir. Follow-up question po. Hindi po parang naglalag po kayo sir, Missionary Faith. Sige po sir, go ahead sir. Hindi po hindi po maganda po yung signal po ninyo sir. Go ahead sir, go ahead sir. Meron pang tanong sir? Ano kanila G? Ha? Opo sir. Sige, go ahead sir, go ahead. Narinig? Yes sir, yes sir, yes sir. Kasi yung Mateo chapter 24 verse 43 Sir G, idinugtong po nila doon sa Gawa 1:7 na yung panahon mayroon daw itinakda ang Ama sa sariling kapamalaan. So ano po ang masasabi niyo dito Sir RG? Okay, titingnan po natin sa Gawa 1:7. Titingnan po natin ha.
Iatras po natin dito sa 6. Minsan na nagtitipon-tipon, tinanong nila si Jesus, Panginoon, ito na po ba ang panahon na ibabalik ninyo ang kaharian ng Israel? 7. Sumagot si Jesus, hindi pinahihintulutan ng Ama na malaman ninyo kung kailan mangyayari ang mga bagay na itinakda niya. Ngunit pagdating ng banal na Espiritu sa inyo, bibigyan niya kayo ng kapangyarihan at ipapahayag ninyo ang mga bagay tungkol sa akin mula rito sa Jerusalem hanggang sa buong Judea at Samaria at hanggang sa buong mundo. Wala naman po sinasabi po rito na may tinutukoy po siyang tao na mag-i-interpret sa mga sinasabi ng Panginoong Jesucristo. Wala po eh. Wala pong connection ang St. Matthew chapter 24 verse 43 and Acts chapter 1 verse 7. Wala pong connection po yun. Number 2, wala pong taong tinutukoy po dyan, yung sinasabi at kiniklaim po nila na sila po yung binibigyan ng authority na papahayagan ng Panginoon. Hindi po kasi tapos na po yung pagpapahayag eh. Saan po kailan po natapos yung pagpapahayag ng Panginoong Diyos? Natapos po ito sa last apostle na si St. John the Evangelist. The rest of the, kaya nga po, kahit na sinong mga tao po ngayon, wala na po silang maibibigay or hindi na po pwedeng maidagdag pa yung mga sinasabi po na sa kasul kasi tapos na po yung revelation eh. So, ang iglesia na po yung magbibigay ng karunungan sa tao. Bakit po kasi Ephesians chapter 3 verse 10, sa pamamagitan ng iglesia, sa pamamagitan ng simbahang ito, sabi ng Apostol Pablo, ni San Pablo, ipapahayag ng Panginoong Diyos ang kanyang karunungan sa iba't ibang paraan. Wala po yung connection si Mr. Feriol eh. Basura po yan sa paningin ng Panginoong Diyos at sa paningin ng katotohanan. Kaya nga po, sige sir, po, sir. Kasi sabi po sa kanilang katuruan, sir, yung pagtawag daw ni Apostol Pablo ay kaparehas daw sa pagtawag ni Arsenio Feriol. Pero yung kung babasahin po natin ang Biblia, yung pagkatawag ni Apostol Pablo hindi po nagtapos sa tinig at liwanag. Pinatungan po siya ng kamay at binatismuhan ni Ananias, pero ang problema, si Arsenio Feriol wala pong nagpatotoo sa kanya na sinong tumawag sa kanya at mayroong nagpatong sa kanyang kamay o sino ang kanyang nagbautismo. Kaya, kumbaga, self-proclaim lang ba talaga siya, Sir Agino? Kumbaga, lalabas na self-proclaim na talaga. Yes, sir. Kaya nga, illusion nga eh. So, dapat ito si Mr. Feriol, magpatingin po ito sa psychiatrist. Kasi kaya dapat magpatingin sa psychiatrist kasi nagkiklaim na pagkatapos walang patunay eh. Kaya nga po, kung sasabihin na si Mr. Feriol, ano yung patunay? Ano yung ebidensya? Kasi St. Paul, tama po yung sinabi po ninyo, si St. Paul, after sinabi ng Panginoon na Saulo, Saulo, bakit mo ako pinapersecute? Hindi lang po huminto doon eh. Pinadala po siya, si San Pablo mismo, pinadala doon kay Ananias. Di ba? Pagkatapos tinuruan at binautismuan, hindi po sinabi ng Panginoon na enough na nakita mo ako. Wala eh. So, ibig sabihin, merong respeto ang Panginoong Jesucristo sa kanyang iglesyang itinatag. Nandiyan na po yung iglesia eh. So lahat ng mga tinawag po niya, idinagdag po niya or dinala po niya sa kanyang iglesia. Bakit po kasi si San Pablo mismo ay may sabi na itong iglesyang ito ay kanyang katawan ng ating Panginoong Jesucristo. So kung katawan ito ng Panginoong Jesucristo, kahit na sinong hindi kaani po nito ay wala pong koneksyon sa ating Panginoong Jesucristo. Yan po. Sige, sir. Next question, sir. Yung Roma chapter 11 verse 29, Sir Agina, sinasabi doon na yung pagsusugo daw ng Diyos ay hindi nagbabago. Kung ang pagka-apostol daw ay pagsusugo, so hindi daw nagbabago kasi ayon po kay Apostol Pablo sa Roma 11:29, hindi daw nagbabago ang pagkatawag. Kaya ginagamit po nila yan, yung Roma 11:29. Ay, totoo po yun. Hindi po dapat magbabago yung tinatawag ng pagsusugo, pero meron pong proseso kung paano po ito isusugo. Meron pong proseso, paano po yung pagsusugo. So, siyempre, St. Paul din po mismo yung tatanungin natin. Hindi po yung mga opinion po nila. O ano po yung sinabi ni San Pablo, paano po ba isusugo ang isang tao para magturo ng Ebanghelyo? Roma 10, siyempre Roma 11 po yung binasa po nila. O Roma 10:14-15. Pero paano sila tatawag kung hindi naman sila sumasampalataya sa Kanya? At paano sila sasampalataya kung hindi pa sila nakakarinig ng tungkol sa Kanya? At paano sila makakarating kung walang nangangaral? At paano makakapangaral ng sino man kung hindi naman siya isinugo
Ayon sa kasulatan, napakagandang pagmasdan ang pagdating na mga nagdadala ng magandang balita. So meron pong isinugo. Paano po siya isusugo? In what way? Sa pamamagitan ng pagpapatong ng mga kamay. Tanong, sino po ba nagpatong ng kamay kay Mr. Triol? Encanto? Yung Capri? Hindi po. Yan Sige ang po. problema, Sir RJ. Yan ang problema, Sir RJ. Kaya nga, nung nalaman ko, pinag-aralan ko doktrina namin, nagduda ako, kaya bumalik ako sa Katoliko. Kasi napansin ko kasi na parang nagsalungatan yung doktrina niya. Nag-claim siya na siya ay apostol, tapos wala naman nagpatotoo, wala nagpatong sa kamay. At saka yung pagkatawag ni Pablo, ginaya niya. Tapos nauna yung pagkatawag ni Pablo bago siya nagpapasting ng 3 araw. Pero si Arsenio Priol, nauna yung pagpapasting bago siya tinawag. So posible talaga yung nakita niya at narinig bunga lamang sa kanyang gutom, di ba? Yes. 100%. Yan po yung duda ko. Then at the same time, syempre, kung bunga ito sa gutom, hallucination na yung labas. Ako yung sinugo ng Panginoong Diyos. Si Manalo, anghel. Si Ellen G. White, propeta. Si Kibuloy, appointed son of God. Walang pagkakaiba yung mga claims So merong kasabihan po kasi, sir, na claiming and proving are two different things. Ang yung pag-aangkin at pagbibigay prueba, dalawang magkaibang bagay po yan. Madali po tayong umangkin or madali po tayong mag-claim. Pero patunayan natin na tayo po yung tinatawag na fulfillment sa sinasabing kiniklaim natin. Mahirap patunayan po yan eh. Sige sir, go ahead. May tanong ko ako sa iyo. Wala na, Brother. Salamat na lang po. Sige po. Thank you po sir and maganda po yung tama po yung desisyon po ninyo na maging Katoliko po kayo ulit. Maraming salamat and God bless po sa inyo, Ave Maria. Okay. So ayun